see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. Meron siya dito parang knob. Then, kayo magsiset kung anong gusto nyo. Every minutes kasi siya. Pwedeng every... Pwedeng every night. Ay, ma! Na-stress ka! Tayo! Ay, 9 minutes! Sandali. Oh, ang bango. 9 minutes, 18 minutes, 36 minutes. Siguro mga 18 minutes naman. Kasi mabango na yung bahay kasi nag-spray na si mama dito. Every 18 minutes. Or maybe 36 minutes. Kasi matagal-tagal pa ang Christmas. Baka pagdating, ubus na to. So every 36 minutes lang. Yung sa akin, ang bilis nun. Ewan ko kung anong, basta lagi yun pag naglalakad sila, race of kung sinong bisita ko, lagi sila nagugulat. Kasi ano lang siya, yun, nag-squirt lang siya nag-spray lang siya ng spray. Ayan, nag-spray na. Okay, tapos, ano yan? Okay, wala na. Tapos ilagay lang natin to sa, pwede din naman dito. Kasi dapat dito nasa taas. Para mabango. O kaya doon sa may TV na lang. Inito. Ayun, pang spray lang sa banyo. Sa banyo? Ito, ini-spray namin ito pag sa toilet ba, pag na number 2 ka. Ay, ang bango din yan, mother. Ang haba ng haul. 48 minutes. So siguro, hindi siguro, iiwalay ko yung vlog na to. Oh, we'll see. Punta ka na sa baba, ma? Punta tayo sa baba. Sama tayo kay mama. Kasi gagawa raw, magluluto siya ng breakfast. Alin? Sakang ulo. Ayun. Anong sabon? Saan mo nilagay yung mga sabon? Andyan, yung mga Kojichan. Saan mo nilagay yung... Hindi, panglaba. Na kay Papa. Ayun ako naman si Papa mo. Ano kagamitan sa wala akong sabon dito? Ayan yung sabon, Joy. Tawagan natin pag papunta naman siya dito. Saka sa panglaba. Oh, nandun nasa box ni Papa yung mga binili niyang, ano bang binili yung mga pang, Sabon sa bado, panlaba. o yung mga Downy, yung detergent, sa mga panlaban niya. Nandun sa box ni Papa. I-text na lang natin si Papa na dalhin niya din para madala niya din mamaya pag hatid ng isda. Oo, kasi paano ang damit natin? Ang layo ng SM. Okay, baba tayo. Thank you, Wilson. Walang ilaw, mother. Madilim eh. Ayan, baba tayo. Son, supong baga, linos mo ka sa mata ko na. Iyo, ang lakas ng hangin. Maririnig yung echo ng hangin. Parang may bagyo. Baby, thank you. Okay. Flashlight tayo. Ito yung kwarto ng katulong. Tapos dito, saan yung driver? Ito, ayan yung kwarto ng driver. And eto, ano to, banyo? Ayan, banyo nila. Then may dining din dito. And may dining din dito. Ang ganda dito ng kusina, sarap magluto dito, mother. Ano yan, ma? Ribs. Ribs. So, anong lulutuin natin ngayon? Ano to? Atsara? Dala nung gawa nila, ma? Gawa nila yung nagdadrive sa atin. Gawa raw ng asawa niya. Oh, wow, may atsara tayo. Ayan yung rep. Nandito yung mga lulutuin dito sa baba. Doon sa taas mga lang, yung sarap doon yung mga drinks, mga kung ano nung
kakainin ba na hindi niluluto. Pero yung mga niluluto dito sa baba. Yan si mother. Dito niya linagay mo rin sa box. Baby. Akala ko betchin niya. Kasi ang dami yung betchin na ano yan, pang habang buhay ng supply yung betchin na yan. Ang liit ng rice cooker. Ikaw ba kita sa nadakula? So, dakula, madam. Nagpapaano, madali yun magpaano sa malungso. Oh, iyo. Pwede. Ano ini ma? Right? So, take out sa Jollibee. Dahil ko na ako. Dahil mo naubos? Siguro mga ilang luto. Tapos ilagay na lang sa tray. Ang hindi natin nabili tray for lalagyan ng ulam. Ikaw dyan? Meron dito? Okay. So, ano lulutuin mo, ma? Yan? Hindi, sa party natin. Hindi ko pa Hindi pa alam ni mama. Pero mamimili ako ng mga dessert sa SM, yung mga kakanin. So, para madami tayong kakanin, tas dessert, yun na lang. Bili na lang ang mga yun. Hindi ako magbe-bake. Nasa holiday po ako. Hindi ako magbe-bake kasi wala, it's holiday. Sa bahay lang ako nagbe-bake pag may bisita tayo. Masarap din sana yung kasaba ko, ma. Masarap yung kasaba ko, ma. Pero hindi ako magbe-bake. Kasaba ba? Gawa kong kasaba. Yung custard cake ko, ma. Oo. Dito mo? Oo. Pero hindi ko yung gagawin dito, ma. Sorry. Nasa holiday po ako. It's my holiday day. Kaya bibili na lang tayo sa SM. Laga ka. Maglaga daw si mother. Yan ang natin, lunch. Tapos breakfast, magluto kang hatid para kay Sandro tsaka kay Holly. Tsaka egg. Okay, akyat na ako. Ang lakas ng ulan. Maulan pa. Akyat na ako. Tapos ito pa pala. Mayroon pa. Ayan yung, nakita yung kitchen. And dito, ano to ma? Shower? Labahan. Dito yung maglalaba ka. Yan. Eto, hindi ko alam baka toilet. Ano to ma? May mga kwarto pa dito. Ma, may kwarto pa dito. Kwarto pa to? Stock room. Tapos ref. Ang ganda kasi may cabinet din dito. May mga cabinets. Chinelas. Dito tayo second floor. First floor. First floor to. Ay, sarap sanang dyan. Sarap sana ditong tumambay kung hindi umuulan. Sarap magpakit ng buko. Ayun, ang daming bunga. Ay, ano ba yan? Ako pala ito linagay. Malapit sa TV. Ayan yung couch. And eto, charge ko kasi mag-e-edit ako. Work. Kahit nag-holiday. Para happy. Ito, gusto kong bumili ng ganito. Mga cover sa sa couch. Doon sa sa taas, kung saan yung kwarto namin. Ang ganda rin ng cover doon sa couch. Kasi may couch din kami doon sa taas, sa kwarto namin. Ganda. Ganda siya, Sarap pa upuan. Manood ako habang hinihintay ko yung ma-charge. Relax muna tayo dito. Manood tayo ng balita. Uy, balita tayo. Manood tayo ng balita. Grabe, ang nangyayari dito sa Pinas. My God. Yeah. With my guitar, a lesser town. I drew my heart a a wall. But I felt things were better now. I belong in your arms. Got a paper cup full of wine. I played a Charles Bridge on the side. With your hand resting under mine. Good morning. Gising na siya. Kabababa niya lang. What time is it? 9:02. It's not that late. It's alright. It's just right time. Show your melody. Melody. Ayan si Melody. 1,
Cocoa Pops? Yeah, we'll take it from the box now. It's in the pantry. You want? When did you do it? This morning. Flooded. I know, umuulan. Baha daw. It's not flooded, it's just wet. So don't go out because the tile's so slippery. It's like slip and slide. Mag-slip and slide daw siya. Si Mama nagluto ng nilaga, naamoy ko na. Kaso nakalimutan namin, nandun sa box ni Papa, ewan ko kung bakit nandun. Ba't nandun, Ma? Kasi yung sa box, mga ano lang yun, mga dry food. Kasi yung mga Siguro, dahil na ikaw tayo doon, pag ikilo bago daraw sa counter. Kaso ano nga ni dahil number ay, so, ano yan? dime price. So, kumaraw siya ng ano, ng sili. Para sa ano nga, sa sinigang niya, yung mahaba ba. Pinakilo niya siguro daw hindi naibigay sa kanya or ano, kasi meron din siyang binili. Ano yung binili mo man na walang price? Yung orange radish, ayun yun, Carrots. carrots. Bumili siya ng carrots, so walang ano, walang kilo ba, walang tag price. So binalik doon sa meat shop kung nasaan yung mga vegetables din. Kulong pa, no? Kulong ka sa bangin nagpapakito. Oh, ang dami nagpapakilo kasi dapat ipakilo mo doon para pagdating mo sa cashier may ano na, may pressure na agad, i-scan na lang nila. Yung kay Mama na ibalik pa doon kasi nga ang daming tao. Tapos yung sili, hindi niya alam kung nasaan na yung sili niya. I-text ko raw yung kapatid kong lalaki na sabihan si Papa na tingnan doon sa box niya kung nandun. Kasi sabi ko doon sa lalaki, yung nagbabox, yung lahat ng mga like, mga meat and then veggies na ano, ilagay sa ano, ibang box. Ayan, bumaba na siya. Hindi niya na siguro ako narinig. Okay. Mawag ako ni Ma. Sabi, nagpakita na rin yung mayon. Ay, ang ganda! Good morning, mayon! Ang ganda mo. Kasing ganda ka. Char. Ayan! Ang ganda na. Hindi niya nga. Wait lang. Ang ganda. Ikot ko muna kayo. Ayan yung dagat. Zoom natin. Ay. Kay ganda ng view. Lalo na dun sa third floor. Nasa ano tayo eh. Nasa first floor tayo eh. Sa third floor, ang ganda. Sa taas. Basta ang ganda. Ang ganda. Ay. Tapos ayan yung dagat. And si Mama, ayan. Luto na yung ano mo, Ma? Opo. Yung nilaga niya, pinapalambot niya. Tapos yun yung kusina, di ba? Tapos yun ang view mo sa kusina. Oh my God! Oh, ang yaman ko sa view ngayon. Yes, baby. Naligo na si Holly. I'm just gonna shout so I can't get mine. Okay. Naligo na siya, pero hindi niya binasa yung buhok niya. Si Kuya Sandro naliligo na din. Mama, Yeah? What? I want my cereal. Okay, come on. Bigyan ko na nga ito ng can you get my bone broth? Ayun yung nag-edit ako dyan eh. What one? I think I'm gonna try this one. Yeah, I wanna try that. The AM Cleanse. Ay, hindi niya kita. I Ito. wanna try it. Yan, try ko to. Gusto niya mag-cereal, pero itry niya din daw to. Ano. Ay, ang sarap mag-coffee. Ayan yung ano yung view. Oh. Hindi nga tayo mag-coffee. Ayan yung view ko. Ayan yung view. Wait. Yeah, coffee now. Hindi nyo lang makita. Pero, ayun si Howie. Hindi coffee, I mean mag-bone broth ako. Ayan yung aking view. Sarap gumising ng... I see a volcano! I know, baby. This is the first time we saw the volcano like this clear. Like, ang ganda. Alright. Mag-ano tayo? Yes. Here's your Coco Pops. It's not because I got Coco Crunch. Ito yung Coco Crunch ako. Where are my Cheetos? Ha? Nandiyan yung ano mo. Nasaan yung mga mugs mo? Did you not put all the snacks? Ito, mugs mo. Mama, did you not put all the snacks in? Ha? Did you not put all the Ano snacks ito? All your snacks is in the box. The one you're gonna review. But what about my Cheetos? Cheetos. Oh, yeah, in the box, I think. Where is the box? Ha? Ano ito? I'll find Coco. Here. Tawag mo.
No. I found 15 of cocoa at the back. What do you mean? Look, you have to try to find the real one. 15 cocoa. Okay, unahin ko muna to kasi yung mainit, meron ng mainit dito eh. Yung water dispenser nila mainit. Ang ganda ng volcano. The volcano, Papa. I know. Kagabi, maaga ko siya pinatulog, mga 10. Kasi usually natutulog yan 1 or 2:30 si Holly na eh. Tapos late na siya gising. So ngayon, kagabi sabi ko, matutulog kang maaga and gigising ka ng maaga. Kasi gumigising siya tanghali na eh. I woke up early. Yeah, you woke I woke up. up at 7:50 because I put an alarm on and I'm like, oh, And then I'm you- going back to sleep. Yeah, nag-alarm siya pero bumalik sa pagtulog. Where's your milk? Here. No, it's not hot yet. Hot. No, cold. When did you put? Oh, you put it in. Go. Ask Lola to give you a spoon. Because Lola is washing the spoon. There's spoons here. And yung akin, yeah. You like the spoon? Yeah, I think Lola's washing it. I got one. Is it clean, ma? Is it clean? Oh, yeah, malinis. No, you like it first. No, it's alright now. Okay, hot. Yan. Then, 1 teaspoon lang nito. Try natin tong AM cleanse. Kasi yung na-try ko is yung natural lang, yung walang flavor. Ay, ang bango. Ikaw, ma, uminom ka rin nito, ma. Ito, buto ng buto. Oh yeah, buto, bone. Pinagawa na buto ng baka. Na paste na. Ay, may kulay siyang green. Kasi yung, yung natural, lang siya. Puti, as in super, parang milky na siya. Eto, ay, ang bango niya. Ito may pagka-green. Tikman natin. Pakita ko sa inyo mamaya. Ang init nga lang. May flavor siyang herbs. Parang herbs. Ano siya? Oh, yeah. Ginger kasi medyo medyo maanghang-anghang. Meron siyang ginger, turmeric, lemon. So, yan yung nakalagay dito. Lemon myrtle. If I pronounce it right. Masarap siya. Pero kung gusto mo talagang malasahan yung butot lang ng baka, yung natural yun. Masarap. Ito kasi malalasahan mo ng ginger, ang turmeric. Try mo, ma'am. Mainit ah. Ayaw ko yung mainit. Mainit. Pagkakaagang isid na kape, iniinom mo. Healthy yan sa gut mo. Bakat po. Kaya, yeah, yung may mga dala ko, yung mga mayroon pa akong mga ganito, sa inyo na yun. Kaya nga, so instead ng coffee, ito na lang yun. Mainit lang, tapos inilang, 1 teaspoon lang, inilang. O yun na yan, malasanday ka yun ang recommend. 1 teaspoon or 1 tablespoon, bro. 1 teaspoon, okay na. So pag nabuksan na, ilagay sa rack. Mayroon pa nga ako yung isa dyan. Ano naman yun? Bakit Lang. Rack. Pag nabuksan na, pag hindi pa siya nabuksan, okay lang na sa labas siya. Okay, enjoy ko na itong aking bone broth at saka yung view. Ay, sarap doon, magmuni-muni. Sarap huwag na umulan. Sarap dito maupo, dyan, upo lang ba? Upo ka lang dito. Then, yung view mo, it's either yung
dagat or yung mountain. Ayan. Upo ka lang dito. Ano pala to? Siso. Ayan. Boat ko pala makikita. Ayan. Dagat and city ba yan, ma? Hindi ko alam kung ano yan eh. Maraming establishment. Kasi yun yung volcano. Buti na lang dito kahit umulan, hindi malamig. Sarap ng hangin, guys. Ang presko. Ganyan ka lang. Muni-muni. Relax. So, etong bakasyon. Tapos, tatawagin ka na lang, kakain, kasi luto na yung lunch. Kanina kausap ko si John. May hiningi siya sa akin na pinicturean ko yung driver's license ko kasi mayroon siyang pinapagawa doon. Kailangan yung driver's license ko. So, pinapicturean niya yung front and back. Tapos, hinanap niya si Oli. Tulog pa si Oli nung usap kami. Tapos, papakita ko sana yan, volcano. Kaso, nakatago naman. Hindi ko siya napakita. You got me feeling good, right about your side. Lost in every move, riding down your smile. Baby, hold me tight, let me trace your lies. Keep it low, cause you dropping it down. We gon' boogie to the sundown, no. Baby girl, you look so fine, fine, fine. 아무 생각 없이 can we tune it out? Show you all I know. Let me ease your mind. Can I? And by 6:08, give me another minute of your time. And si Saro nakaligo na rin yan. Silang dalawa, tapos na rin mag-breakfast and yung table ready na for lunch. And mamaya, darating na din yung pinsang ko tsaka yung mga pamangking ko kung saan kami nag-stay nung nasa Manila. Ngayon din yung dating nila dito. Then yung kapatid ko, mamaya pupunta rin dito. Hindi, wala. Gabi na. Pupunta ba si Crystal after ng kasal, ma? Punta ba dito si Ying after ng kasal? May kasal kasing may wedding siyang attendan. So, hindi ko alam kung makakadaan siya dito mamaya. Si Papa hinihintay ko kasi nga gusto ko sanang yung isda. Hindi makakarating ngayong lunch. Kasi wala. Lunch na. Anong oras na ba? 11:17 na. So, siguro na lang yun. Dinner. May niluto naman si Mamang nilaga tsaka bangos. Nagluto si Mamang nilaga at bangos. Tapusin ko lang kayo ine-edit ko. Hindi ko matapos yung ine-edit ko kasi may mga sinend akong picture kay John. Video. Busy si Johnny Boy sa farm. So, mayroong ginagawa sa farm. Sabi ko, pwede mag-vlog? Sabi, no, what I'm gonna do? What I'm gonna film? Sabi ko, whatever they do there. Kasi mayroong gagawin dun sa farm. So, sabi ko, Sak, they're not here. Wala sila, Sak, pa sila kuya. Kasi doon, alauna na, nasa bay. Si kuya, nag-golf. Si Sak, nagra-ride daw ng bike. So, wala akong, walang may magbablog sa akin sa Australia. Sabi ko kasi, binilin ko, kahit konti, kahit lang seconds, or at least, before, hindi nga 1 minute, kahit ilang seconds lang. Wala, sana meron. Tinanong ko sa, Ma, we're not doing nothing. We're just playing cricket. Sabi ko, that's it. Play cricket. And then, riding a bike, sabi ni Sak, how I'm gonna vlog my biking, Mom? So, wala tayong update dun sa Australia. Kayo, ako meron. Ganda sana kung meron dito tsaka doon na isasali ko sana yung day nila sa Australia tsaka yung day namin dito nila. Kasi okay, mag-edit na lang tayo. Hindi pa ako naliligo, mamaya na ako maligo. Ang bango ng yung nilagay natin na pang spray. Yun. Ito yung lunch namin,
Nilaga to, hindi to sinigang. Tapos yan yung, ano nga yan? Bangus. Okay. Ayun na siya. Masarap yung bangus na nabili namin sa LCC. Okay. You want potato? No? I want lettuce. This is not lettuce, this is cabbage. Cabbage. Naman ang mga aligasyon, akusasyon at reklamo laban sa kanya ay pawang kasinungalingan at kasinungalingan lamang. Umaasa si Mr. Revilla na magiging patas ang Department of Justice at titignan niya ang ebidensya at hindi na paaabutin ang reklamo ito sa korte. Is it boundless? No, it's ribs. Yeah. Left my guitar at lesser town. I drew my heart a a wall. But I felt things were better now. I belong in your arms. Got a paper cup full of wine. I played a Charles Bridge on the side. With your hand resting under mine. Hope I'm not so out of line. Your point of view, different taste. Walking slow, bumpy pace. Cause you know we can fall in love. This moment's all it takes. Autumn leaves falling down. Suddenly it's over now. But you know we'll fall in slowly. You take my breath away between the sheets. My body's weak when you're around, and I don't know how you do. Can you play the tunes we used to? Just stop the time and listen, babe. Live high. Gusto akong kumain. Ngayon naman, dessert tayo. Mangosteen. Hindi ko na kayo na update sa aking plato. Mga tira-tira lang din nila ang kinain ko. Ang sarap ng mangosteen kasi matamis na medyo may asin. Parang social na sample. Tapos yung view natin, oh. Hindi yung nga makita, pero ayun. Yun, tapos na. Mamaya, bone broth kami. Bone broth. Hapo na guys. Nandito na si Papa. Nililinis niya na nga yung isda. Pa! Ayan si Father. Anong isda to, Pa? Ay, hasang? Ha? Hasang? Yung bagas yung Oy, ang kapo na sarap. yata nakako ako. Tapos yan yung malilit. Talimago. Talimago. Hindi ko alam, Gigi ba yan, Pa? Hindi. Tapos nagdala si Papang saging from doon sa lupa nila. Maraming saging. Ayan. Dami nating kanin, oh. Unahin si Mama, ito pala kung yung sarit. Oo, okay. Ano pa yung madala mo, Pa? Ako kung naglabasan na ni Turingo na Piluguno. Ay, masirap iyan. Masiraman, hindi. Masiraman iyan. Day kang ano pa? Day yung kasag? Dahil. Day yung Ano kasag. Jesus Mario? Dahil lamang hindi. How about pusit pa? Jesus Mario. Wala. Anong pusit? Ano? Tapos etong bigas, merong nagdadala kila mamang yung palay. Nasabi ko ba sa inyo palay? Then yung kakilala ni mama ang nagpapagawa. Hindi ko alam, basta ginagawa ng rice. Palay mo na. Yeah, where? Upstairs. Yung dalawa, sumasayaw na ang Pasko. You got me feeling good, right about your side. Lost in every move, riding down your spine. Baby, hold me tight, let me trace your And eto yung view paggabi. So, nandiyan pala yung SM. Eto na pala yung Legazpi City. Yung nakikita natin na mailaw. Yan yung Legazpi City.
And may kita yung SM din dito. So, yan yung view paggabi. Yeah? That blue mark is at SM. Yes, yes. What happened? Blair, come on! Nandito yung mga pinsan. Yung sa barkada ko. Asus! Ay, Tito Chow! Hello! Sa batong si Katkat. Ah, ina, sikat man. Oo, Ganyan. mabot mo yan. Mo niya nabanggi? Ah! So, ngayon ang dating ng mga ibang pinsan nasa Manila. Susunduin niyo rin sikat. Hindi mo kasunod ni pag... Dapat ang... Blair, ang ganda naman ni Blair! Apaka-sexy naman niya. Labas pusod. Orange. Ikaw dito ka na matutulog. Kanina pa hinintay ni Holly. Kahapon pa. How's si Vine? Nasa kotse. Ang ganda, no? Beautiful. Tapos, ayan yung, yung Legazpi, SM. Oo. Magayon. No, umaga, ang ganda. Kasi ang linaw ng volcano. Tapos, makikita mo yung dagat. Papa! Papa! Ay, ano po sa kanya? Papa! Papa! Si daddy niya. Daddy, Papa. Papa. Hi! Ang tita Vine ko na hindi tumatanda. Say hi to my vlog. How are you? Hi. Umalis ako. Ang tagal ko umalis. Ang mukha niya ganun pa rin noon. Wala man lang ka wrinkles. Siyempre. Pupunta sila sa airport kasi susundin din nila yung apo pa nilang isa. Yung pamangkin ko na si Kat. Kasi sa Manila rin siya nag-aaral. Pero si Ate Shai dito. Kasi para may kalaro si Holly na. Maingat sa pagkaon. Tingnan niyo si Holly. Karga niya naman si Blair. Malaki pa sa kanya. Mahilig talaga to sa bata. Yan, dumadami ng bata kasi bakasyon na. Blair, ang sexy mo, Blair. Bakit ang sexy? Kita ang pusod. Ay! Oo. Sus, pag-vape na lang si Vine. Ay, kusini. Ang kinalisa. Dito sila, oh. Lalaro sila yung poison chips. I'm done. Ako lang yung nalawisan nung sa balkon. Kaya kinamit. Ayan. Masaya na yung bata. Dami na niyang kalaro. Give it to Tito. You're safe. Safe. You don't have to tell because before I did. I don't know. Dapat din. Why did you tell? Harry, so we're just gonna play with this now. Okay, you go first. Like, Yun na. Okay. Alis muna si Tito kasi susundin niya yung apo niya. Baba tayo dito sa Dirty Kitchen. Dito nagluto ng isda. Prito lang yung pinaluto tsaka gulay. Ay, masiramon ini, mother. Hindi ako makakasama. Why? Ano? Dahil. Kuno. Pero di ba daw ano? Naman siya, may green na naman siya. Are you still playing? What's this one? Poison. Yeah, no. What's this? Paint. Actually. Is that yours? Saan mo yun nakuha? Ayan. Nagpa-take out na lang. Kasi yung mga bata, chicken. Nag-ano sindahan. Bestseller. Yung pakada. Ay, chicken. Si tita, galing na yan sa baba. Dinala niya yung pagkain dito. Oh. Kasi masarap daw dito sa Four Seasons. Ay, may pansit. Pansit, di ba ta? Masarap din ang pansit. Kaya Chicken.
Iboy ako? Oh. Tapos Ayun ang lapu-lapu. Kain kami. Ay, Roy, may lapu-lapu. Ano po, pasuko na ko. Kinabangan ni Uncle Duman so gulay.